ayan guys, magluluto tayo ngayon ng papaitan. Salamat. 500 na tayo guys. So, ayan siya. Pinakuluan ko na siya guys. Pero yung mga ingredients sa aking papaitan. Luya. Kailangan natin ng luya, bawang, sibuyas, sili. At ito yung sikreto ko guys. Ayan. Kalamansi. Papakita ko sa inyo yung ano ko dyan. And then, ito nahiwa ko na pala yung papaitan. So, ayan siya guys. Ito yung gamit ko guys, klaro. Konti lang. Pag mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay ang bawang. Luya. Kaya nagisa lang natin siya. Antayin natin na mag-saute. So, ayan. May cooking na naman tayo. Cooking show. Yung aking papaitan, guys. Pinaghalo ko na kasi pinakuluan ko naman yan, eh. Ayan. Ilagay na natin. Ito na yung papaitan, guys. Nilagay ko na yung papaitan, guys. Ayan. Kasi hawak ko yung isa, yung ano, cellphone. Kaya hindi ko na pinakita ko yung paglagay ko. Ayan. Pan muna natin siya guys. Guys, pag medyo nakikita nyo medyo crispy na siya or ano na yung oil, pwede na natin ilagay yung tubig. Yung tubig pala guys is dito ako kumuha sa ano namin. Ayan. Bali 3 baso yung nilagay kong ano, nilagay kong water. Ayan siya guys. After 2 minutes, ayan na siya. Grabe yung kulo niya. Ayan, papakuluan ko muna siya guys ng 2 minutes ulit. Bali-balikan ko ulit siya mamaya. Ayan na siya guys. Titimplahan ko muna siya. Ito yung guys yung sinasabi ko sa inyo, yung kalamansi. Ito yung sikreto ko para sumarap yung aking papaitan. So, ayan siya guys. Nilagyan ko siya ng 4. Ayan na siya guys. Bali ilalagay ko na siya dito. 4 yung nilagay ko guys. Hiniwa ko siya. Ayan, para mag-ano yung labas. Ay, para mag-ano yung maglabas yung katas niya. So, kunin na natin. Ilagay na natin. Ayan. So, titimplahan ko na rin yan guys. Guys, ito pala yung papaitan, yung papait niya. Pero konti lang ilalagay ko yan guys. And then, ito rin yung aking isang sikreto guys, yung paglagay ng suka. Konti lang siya, konti lang guys. Ayan, okay na yan. Guys, kinamay ko ng salt. And pepper. Konti na lang pala yung pepper ko. Lalagay ko na ito lahat guys. Guys, tatanggalin ko tong mga mantika ha. So ayan, kung gusto niyo naman na ano, wag nang tanggalin eh. Nasa inyo na yan guys. Ako tinatanggal ko talaga yan guys. So ayan oh. Kasi nga yung kasama ko medyo may ano, bawal din sa kanya. Minsanan lang na kami nagpapaitan guys. Okay na yun, para hindi siya magmukhang maputla. And then guys, ilalagay ko na itong sili. Ayan siya guys. Ilalagay ko na siya. And then, after nun guys, pwede na itong hanguin. Ayan mga kabsaters, di ba ang sarap? Papaitan ng Ilocano. Ito na pala siya. So ayan. Ayan siya guys. Ang aking papaitang Ilocano.
Cut.